Ayun mga broskies, yes, maray na aga din sa inyo lahat and all. Sige, you can all make upo na daw. I know you are all busy sa pagtatanom, pero pina-upload ko kayo for this emergency meeting because naka-receive ako ng super dakulang report sa HR natin. Ano naman yun? Yes, and based sa report na ito, Gagi pare, super dakula ng percentage ng attrition rate natin. Ibig sabihin nito mga broskies, kagulping mga paraoma natin ang nagre-resign. Ay, And yung grabe. performance, Gagi pare, sobrang poor, Gagi. Nadadakop ng mga HR natin na nag-recap yung mga paraoma natin, and then at the same time, super low ng performance nila and all. Hindi na sila mau-orag katulad nung dati. What's happening? Kumusta ba yung benefits? Okay naman? Sir, wala naman po silang reklamo sa Gagi benefits. pare, then what's the reason? Sir, marami po kasing nagkakasakit na mga So yun naman pala yung reason. So, I know, naiintindihan ko yan, broski, kasi sa panahon ngayon, super nakakapagal magtanom talaga and all. Tapos pabago-bago yung weather, garo kapay and all. Ay, totoo. Oh, pinadarhan nyo ba sila ng rice coffee? Ha? Ano yun? Ano yun? Para kayong palpal and all, paki-flash nga. Eto sir, slide 1. Ngayon nyo palang ba to na nagka-hiriling and all, rice coffee? Rice coffee. Ay, Gagi, para itong rice coffee mix, herbal coffee, ito talaga yung iniinom ko, sinusup-sup ko starting nung, nung nagbakasyon tayo and all, because uso yung mga malala ng pagkakan ngayon. Ay, true. Tapos mga burratan and all. Ito yung reason bakit nagkusog yung immune system ko and all. Why? Because this is not your ordinary coffee. Like, super legit. Ito yan. Ang rice coffee mix, herbal coffee, ay 14 in 1 plus 1. Yes, Gagi, plus 1. 14 plus 1 pa? Na kape. Akala mo akala hanggang 3 in 1 ka lang, right? Opo, 3 in 1 lang. 14 in 1 plus 1. Wow. Baka mapait. Gagi pare, no. Ay, hindi mapait, sir. Mahamis na siya and all because meron na siyang stevia. Ay, wow. Perfect na perfect ito para mapakusog yung immune system. Tapos kapag sinusup mo din ito, I'm pretty sure natataas ang performance rate natin. Babalik yung energy ng mga paraoma natin because this is composed of, different herbal ingredients na perfect sa lawas natin and all. Nice one. Gusto ko Alright, so yan. yung HR head natin, yes, Chung Bibit. Yes, sir, ako po Chung yun. Bibit. Pakipadara na itong rice coffee mix sa mga paraoma natin and all. Noted Kasama yan, sir. din sa Christmas basket nila. Tapos yung free na damulag. Okay, sir, kasama sa free Pakipadara damulag. na itong rice. Ha? Sir, kaso saan yan mabibili? Ay, Gagi, Imported pare. yan, di ba? Don't worry, Gagi, pare. Available ang rice coffee nationwide. Yes, super legit nationwide. Mababakal natin to nationwide. And super barato pa and all. Oh, okay na. Alright, so kagulpi pa akong gagawin. I-check pa natin yung umahanan doon. Tapos yung mga masitas doon, magbabawas tayo. So, okay na ba tayo? Okay na tayo, Questions? sir. Clarifications? Okay na po. Nakakakapay na reactions and all? Thank you, broskies. Bye, sir. sir. Meeting niyo po mamaya. Ay, Gagi, pare.